I believe na very good for the body ang exposure sa morning sun. For my mental health naman, I do what I love the most, gardening. I have a small vegetable garden where I get to harvest fresh veggies for the family. Sobrang sipag ng sitaw ko. I have 1, 2, 3, 4. 4 na tanim. Siguro may 1 month na to. Yan na yung bunga. Kasing payat ko. Antayin natin siyang tumaba-taba ng konti. Pero ang haba. Yan. Ito siya pag medyo maliit pa. Ito siya pag medyo maliit pa. At eto siya pag malapit nang i-harvest. Ang haba. Yan yung kahaba. Pwede na to. Ito pa. Ito nga nasa floor na yun. Dapat maiangat na, baka kainin ng langgam. Taba. So, 1, 2, 3, 4, 5. Cute-cute lang nila. Ang cute lang nila pag nakasabit. Ito cute. Nasa isang side lang. Ang cute. Nakaka-happy. Ayan siya. Daming bunga. Taas natin. Kapon kasi ang lakas ng ulan eh. Ayan o. Bumagsak yung mga kahoy. Kahapon sobrang lakas ng ulan, bumagsak yung trellis ko. Yan ang aking masipag na sitaw. Nilalanggam yung bulaklak ng sitaw. Tapos anong insekta? Dito na naman siya ang pagkalaki-laki mukbango. Ayan, time na naman para mag-harvest ng sitaw. Daming bunga. Saka happy kasi tumataba na sila. Yan o. Taba na. Hindi tulad ng dati. So, dapat pala pinapatagal dun sa puno.
Oh my God, ang daming ants. Kita niya yan, yung mga ants? Pero in fairness sa sitaw na to ha, kahit nilalanggam, nagsa-thrive, tumataba, saka nare-reach yung full growth. Pero daming ants, oh. Isa sa pinakamataba at isa sa pinakamaraming langgam. Itong side na to, hitik na hitik. Ganyan kadami. Tapos may maliliit pa. Taba. Ang galing, no? Bawat isang usbong pair talaga sila. Yan. Laging dalawa. Laging dalawa. Ito na yung harvest. Dami kong na-harvest. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.